So yun guys, dito na kami sa may bus. Ang daming ano guys, pasahero. Ang daming mga ano nagbibiyahe ng papuntang mga probinsya. Todo el mundo mascarilla. Hindi daw, kailangan ng magmamas guys. Hindi pwedeng hindi magmas. Ay, Yan guys, larga na. Finally, nakarating na kami dito sa ano, Torrevieja. Kababa lang namin ng bus. Ayan o. Ayun. Ayan. Pagod sa biyahe. Halos inabot kami ng 7 hours guys yung ano, biyahe namin. Ayan o, ang ganda dito. Ayan o. May mga terrace pa dito guys o. Saka may lemon. Oh, lemon tree. Bukas titignan natin to guys kasi madaling araw. Kaya hindi ganong makita oh. Ay? Gising na rin. you're awake. Hello. Good morning. Hello. Hello Marion. Di Amanda, di kwarto. Okay ah. Linabak ako. 60 days. May pwede kami. Pala pala ito pag nabili ka naman. Nilabak ako. Sino? And kids? All boys? And girls? Who's your best friend? Rafi. Una ko ni. Una siguro. Yan, kape-kape. Kape-kape tayo guys. Yan, kagigising lang. Yan, ito yung ano guys, sa may labas. Yan. Ito yung sinasabi ko kagabi nung pagdating namin o na lemon tree. Ano siya guys oh. Ito guys, mga bahay dito. Paupahan to. Yan. Lahat yan. Puro mga paupahan. Guys, yung mga gustong magpunta dito sa may beach, ito siya guys. Actually malapit lang ang beach dito. Nasa tabi lang kami ng beach. Pero mamaya siguro baka lalabas kami punta ng beach.
Kasi ang Torrevieja guys, ito ay malapit sa beach. Talagang sa gilid nito beach na siya. Bali sinasakop ito ng sinasabi nilang Costa Blanca. Magandang ano dito ngayon guys, magandang weather. Nasa ano lang siya, 16 degree ng umaga. So pagka siguro mga tanghali na, nasa 20 na siguro or 22 degree. So magandang mamasyal dito talaga. Hindi mo na kailangan ng maraming suot na makakapal, di ba? So, yun lang muna guys. A few moments later. Let's go in the beach. I swim to the there. The beach nice winter daw. Torrevieja. Let's go. Check na pa namin bago lumurata. Will not be warm. Ayun. Ito yung sasakyan namin. Mayayaman kami ngayon. May sarili kami sasakyan ngayon. You sit in the middle, the two of you. Ano, nagpudot sige. Sit. Sit. Oh. Yan ang sasakyan namin ngayon. Okay, it's very fire outside. Yeah, very fire. So hot. So hot. Ah, well, 27. ayun no. Mga bakasyonista Are you going guys. for shopping ngayon? Take out your monmaster. Minsan lang tayong magbakasyon ng ganito. Ayun. There is where we going. Look. Let's go. Yan. Ayun no. Dito na kami sa may beach. Ay! Oh, yun guys, oh. Wow. Okay. So we have to do that. Marion, remove your shoes. Remove your shoes. Talagang mainit dito. Oh. Mainit nga talaga.